ito yung aking mga ingredient. Baking powder, self-rising flour. Meron ako ditong vanilla. Of course, ang itlog, ang butter, orange, cranberry, at saka yung hindi ko na-mention earlier, ang cream at ang sugar. So, ito yung gagamitin ko sa aking wet and dry ingredients. So, let's start with dry first. So, let's start with a flour. So, we need 2 cups of flour in this recipe. So, 1 cup, 2 cups. Ayan. So, hindi ko na siya masyado ginandahan kasi ako lang naman kakain eh. Hindi naman for business, right? So, parang, alam mo na, yung lutong bahay lang. So, next is sugar. Of course, kailangan natin ng asukal para matamis ang love life. Diba? Para masarap ang buhay kung may asukal. Right? And then, ang baking powder. So, this is, we need 2.5 teaspoon. So, 1, 2.5. So, ang blue ay half. So, in terms of baking, kailangan daw exact measurement. Yun ang sabi nila, pero minsan nag-i-estimate lang din ako eh. Hindi ako talaga magpa-follow sa exact amount ng mga ingredients. So, depends. So, mix. Halo-halo lang natin para mag-combine sila. Ayan. And then, sabay ikat. Now, haluin naman natin ang wet ingredients. We start with cream. Ito yung gamit ko. Whipping cream. Ay. Nanigas. Talagang nanigas. Ayun. Ika lang. Squeeze pa natin ng konti. Ayan. Kalahating cup of whipping cream. So, pwede ka din gumamit ng heavy cream kung meron ka. It depends on your preference. Pero meron kaming whipping cream. So, and then 1 egg. Of course, di mawala ang eggs. Ay, buti na itlog yung manok namin. Kaya nakakaroon ng itlog. And then, of course, ang pampabango. Vanilla. So, kailangan natin ng 1 teaspoon po. 1 teaspoon po. Para mabango. Naaamoy ko. Vanilla. Pero bago nakalimutan ko pala. Ang orange. So, kailangan nating i-grated yung skin ng orange and i-mix natin doon sa ating flour. So, ito ang gagamitin kong butas. Malaking butas. I-grate lang natin. Tapos, ihahalo natin sa flour. Ito ay mag-a-add ng, zest kick of flavor sa ating scones. Huwag naman lahat, pero some. Yan, i-mix lang natin para hindi makita. Yay! Para matakpan siya. Ayan. And then, gagamitin natin ang ating strong muscle. I-mix lang natin itong wet ingredient. Sa wet ingredient ay, di ba, meron tayong cream at saka egg at saka vanilla. So, i-mix lang natin hanggang mag-smooth siya na parang, alam mo yun, madulas. Pagka-smooth niya. So, now, kukuha tayo ng butter.
Ako guys, kailangan ng butter dito ay matigas. Yung tigas na as in, super tigas. So, ang ginawa ko, ilagay ko sa freezer para tumigas talaga siya. Para mag-grated natin. So, i-grated lang natin to hanggang maka-accumulate tayo ng kalahating cup. So, ayan. Tigas. Grabe. Ayan. So, grated lang. Grate lang ng grate. Kailangan kasi sa recipe na to, ang frozen butter para hindi siya agad matunaw, lalo na nasa country tayo na mainit, diba? So, ito lang naman yung tricks dyan para maganda ang maging resulta. Ewan ko, first time ko lang naman magluto nito, yung bigla lang ting! Siguro kalahati na to. Let's measure it, okay? May measure natin. Kalahating cup ang kailangan. Pero it's more than enough. Kung sobra siya pero pwede na. Hindi naman halata Yan. Then, ihahalo na natin dito sa ating mahiwagang flour mix. Okay. Pwede mo siyang ihalo by spoon. But ako gusto ko kamay. Masarap talaga yung kinakamay mo, diba? Ayan. Sabay pisil-pisil. Ayan. Pisilin mo lang yung butter para humalo siya sa flour. Tapos, ikot lang. Iikot mo lang. Ayan. Pisil. Pisil-pisil. Ganon. Lamas-lamas. Diba? Kasi, kapag gagamitan mo siya ng spatula, parang feeling ko, hindi talaga sila nagko-combine well ang ingredient, guys. Okay? So, lamasin at pisilin. Ayan. Pagkatapos, kapag sa tingin mo ay lamas na at pisil na, lalagay na natin yung wet ingredient. So, dapat madulas-dulas ang ating wet ingredient para mag-combine. So, ayan. Medyo malambot na siya. Smooth. Ayan, ayan. Combine na sila. Okay? Pagkatapos, hahaluin natin. Then, ilalagay natin ngayon ang cranberry. Pagkatapos natin itong mahalong konti. Ayan. So, ito yung cranberry ko. So, I use dried cranberry. Pwede ka rin gumamit ng frozen kung meron ka. Depend on your preference. So, kailangan natin dito ng 1 cup na cranberry. Lamas time! Tapos, kakabera natin ng cling wrap at i-chill natin sa ref for 30 minutes para mag-firm yung dough natin at madali na lang siyang i-roll. Alright. So, oras na. Ito yung aking batuta, ang aking mahiwagang batuta para so, ayan, na-chill na ito. Medyo firm ng ating dough. So, hahatiin natin to at ang kalahati, ibabalik natin sa fridge para hindi siya matunaw. Lalagay tayo ng flour para hindi dumikit and then, batuta time! I-roll lang natin ang ating mahiwagang batuta. So, actually, this is called rolling pin, but I call it batuta para masaya. Ayan. Gulong-gulong lang batuta hanggang makaisa. Ayan. So, gusto kong gumawa ng hugis square. Ayan. Tiin, dahan-dahan. So, ayan.
magpuporma ako ng square para naman may forma, diba? So, square, and then hihiwain ko siya into a triangle shape para, alam mo na, may hugis. Hugis triangle. Yan. Tapos, nalagay ko siya sa plato kasi i-chill natin ulit to sa fridge ng another 20 minutes. Kasi lumambot-lambot na siya dahil matagal na siya sa alam mo, sa labas. 'Di ba? Matagal akong nagro-roll, so lumambot yung aking dough. Kailangan kasi firm. Tapos, before that, talagyan natin ng makeup, foundation, para maganda. I mean, cream. I put some cream. Yan. Babrush ko lang siya with cream kasi para mag-shiny siya after. Diba? Parang girl lang. May makeup para maganda. Then, maglagay tayo ng baking paper. And then, ilalagay lang natin ito. Dito. Mukhang hindi siya formang triangle. Pero pwede na. Diba? Ang importante naman dun yung lasa. Diba? Hindi ang hugis niya. Yan. Tapos, ilalagay na natin sa ating mahiwagang oven. Pasok! Ayan. Ang dami ng oven. Ayan. Pasok! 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 Ipapasok na natin. So, ito na, luto na. O, diba? Mamula-mula kasi nag-brush ako ng makeup sa kanya before ko siya nilagay sa oven. So, ayan. Diba? Mukha naman siyang scones. So, we'll see. Init. Titikman natin. Tikiman tayo.